May nauto po. Gusto na yung pinapalit namin, wala na yung pambili. Wala na kaming pangkain mamaya. Wala kaming pambayad. Inubos dito. Ba't ba kayo pumasok dito? Today is my 18th travel for the year, and for this trip we are going to Bali, Indonesia. Guys, don't forget to subscribe to our channel, Sulit Dream Destinations. And don't forget to click the notification bell. Also, like our other social media accounts, we have Facebook, Instagram, and Twitter. It will be a 4-hour flight. So tara, samahan nyo kami on our travel to Bali, Indonesia. Alright guys, we just arrived in Bali, Indonesia. Ganda yung airport nila. Putang muna kaming immigration, and of course bawal ang video doon. So, okay, so isang patunay na kami ay andito na sa Bali. Okay, sa likod ko ay isa nilang mga, hindi ko rin alam kung ano yun. Tatanong ko na lang mamaya sa guide namin kung ano ang significance niya. Pero mukha siyang part ng kanilang culture. So magandang part for Filipinos. Visa free tayo dito sa Indonesia. So most or actually all members of the ASEAN country. So tara, pila na tayo sa immigration. Dito na kami sa parking lot at naghihintay na aming service, but the service is already here. So day 1, diretso na agad sa tour. So dito ang mga sasakyan ay right hand drive. Pero marami sa mga sasakyan nila ay katulad sa atin, meron din silang Avanza, meron din silang Hi-Ace at kung ano-ano pa. Mabenta Avanza rito for service, since major industry naman dito sa Bali is tourism. Yan ang best vehicle for small group tourists. Malaking area ang Bali. Usually a tour would last for a whole day. Kung mag-half day tour ka lang, mga 2 to 3 destinations lang mapupuntahan mo, kaya sayang ang araw. Okay, dito kami sa first stop namin, Gold and Silver Factory. Ang dami nilang mga palakang kokak dito. Palakang kokak na statue, meron din gorilla, hindi maintindihan. Kamukha ba? Yeah, pasok muna tayo. Ayun na. So, ayan. So, nakalabas na kami sa Silver Gold Shop. Bawal ang video sa showroom eh. So, next stop. Okay, for our next stop, paano gumawa ng batik. So, yung batik, alam naman natin yun, yung mga design nila sa mga tela. So, tingnan nyo paano siya ginagawa from white cloth hanggang sa magkaroon na siya ng colorful design. So, tingnan natin, no. Aside sa white cloth ng batik, meron din silang habi. Meron din tayo nito, meron tayo sa North Mountain Province, Sagada, then meron din ito sa Palawan, meron din sa Mindanao. This is actually a very Asian thing. So, meron ito sa maraming parts ng Asia. Amazing. So dito kasi, ang mga traditional costumes nila ay mga batik and dinisign ng mga batik. Kaya isa itong malaking industry sa kanila. And of course, for tourists, kung gusto mong magbali-balihan, ibili ka ng damit nila or ng textile nila. Dito kami ngayon next stop sa Batuan Temple. This is part of Ubud tour. Bago kami makapasok sa temple, we are required to wear this. Yan, ganyan. This is the temple. Itong temple na to, built siya last 944 AD pa. Gano'n na siya kaluma. This is a Hindu temple since majority of tao rito are Hindu, but generally, Indonesia as a country is a Muslim country. But here in Bali, marami ritong mga Hindu temple. Look at that. Let's explore Batuan Temple. May tatlong uri ng temples dito sa Bali, or actually siguro in the Hindu belief, there's the family temple. Obviously it is for the family, so kung magdadasal ang pamilya mo, dun kayo magdadasal. Then there's also a village temple like this one, ng Batuan Temple. During ceremonies, bawal pumasok ang kahit na sino na hindi part ng village na to, ng Batuan Village. Ibig sabihin, mga taga rito lang ang pwedeng magdasal dito sa templo na to. And then also meron din silang mga yung malalaking temple tulad ng Uluwatu Temple, Besaki, Tanalot, mga ganon. So yung ganon temple, pwede silang pumuntaan kahit na sino doon. Let's explore more here. Tingnan pa natin ano makikita natin.
So, naikot namin yung Batuan Temple. Maliit lang naman kasi siya. Nahubad na namin ang aming mga batik. Ugutom na ako, saka yung next stop. Hopya ako. Sakay ko na nga yung dalawa kanina. Inunti-unti ko na. Okay, next stop. So kami sa coffee plantation. At binigyan kami ng 14 na kape. So yung 14 na kape na yan, libre. Titigman ko bawat isa para malaman natin alin ang pasok sa panlasa natin. Okay, so another part nitong coffee plantation is meron silang glass terrace. So pag sinabing glass terrace, ganyan yung glass terrace, no? So tinatabakan ko is a clear glass. Kita yung ilalim. Kita ba? Kita niyo ba ilalim? Ay, no. So bawal ang mga pointed footwear dito. Nakayapak lang ako. And from here, kita ko yung swing and yung nest. Finally, nakapag-decide na. Extreme ang gagawin namin. So alam kong hindi buo ang kanyang loob. Extreme swing. Kasi merong tatlong klase ng swing. Yung regular swing, extreme, super extreme. Yung mga perahan dito, ang lalaki ng value. Kaya milyonaryo kami rito eh. So ayun, going back, extreme swing yung gagawin namin. Then after that, we'll fly the drone for a few minutes. Kuha lang ng footage. And para maikisan ko na rin yung next country ko. Countries I've flown a drone. Ito na, lapit ng maganap. Ito yung pila. Picture daw muna sa... So hinihintay lang namin matapos yung pila. Buo na ba loob mo? Bawal ka nang matas kasi bayad na tayo eh. So meron dito ang ginagawang man-made light. Yung mga koi fish. Pwedeng panoorin habang naglilibang. Habang naghihintay matapos ang pila ng mga nandito sa extreme swing. Yun na yun. Wala, hindi ako natuwa. Walang dating. Para ka lang inuugoy. 150,000 na yun. Okay, success! I just flew a drone here in Bali. So yung fail yung fail ko sa Japan, nabawi ko na sa wakas. So I have now 8 countries on my list. Countries I've flown a drone. Tama ba itong dinadaanan natin? Ayun no, may daan dun eh. Ang lalaki na hakbang. Hindi na to pang Titos of Manila. May gutom na ako. Lunch na yung susunod eh. Yung nilalakaran namin, mga rice paddies. Bagong tanim pa lang. Wala pang rice. Puro punla pa lang. At dito meron silang scarecrow. Hey, scarecrow. Actually, pagpunta namin dito, hindi pa garantisado kung ano talaga yung itinerary namin. Dito na lang kami nag-iisip. So today, Ubud tour kami. And nakapag-drone ako dito kung saan may mga limited spots where you can fly a drone. Tomorrow, baka Bedugul. Hindi ko alam saan yung exit. Lintik yung pagod namin dito sa pag-akit ng hagdan sa coffee plantation. Kaya ngayon, panahon na para kumain. Ubus na lakas ko. Gutom na ako. Ayun, galing, may sarili kaming bahay. Kubo! Akit kami sa kubo. Okay, order na. Baka pwede na umorder. Nagugutom na ako. May sarili kaming kubo, tapos sasapalayan. Panalo. Bebek goreng. Pansamantala kami maghihintay. Province vibes dito sa Ubud. Sa Kuta, nightlife, siguro mga yappies, mga Generation Z, mga single na millennials, pwede sila ron. Dito sa Ubud, mga pang titos na to. Mapayapang lugar. Maraming greeneries. Magandang part dito, lahat na lumalabas sa kusina, nakikita namin pagkain, kaya lalo ko nagugutom. Sa wakas, dumating na yung pagkain. Time to eat! O yan, so tapos na kami kumain. Nabusog naman. Ang problema yung CR nila, hindi kaya-aya. Ano pinagsama-sama na lang yung tissue, yung Cannot be. paano natatakpan na lang sila ng tissue? Cannot be yung banyo. Titiisin ko na lang. Last stop for today, Tampak Siring. No. Hindi pa ba? We have Ubud Art Village. O di hindi last stop, Tampak Siring. Pura 30 impul. Dito magwi-wish yung mga gusto ng wish. Magbabasa tayo? Iba pa yung dyan. Kaya yun nandun, free for all. Grabe, yung tataba ng tilapia dito. Ayun o, grabe yung nila yun o, yung mahaba yan. Okay, so umiikot na lang kami dito sa Tampak Siring, Tier 2 Empul. So yung inikutan namin doon sila nagdasal for blessings. Hindi ko pag nahulog ka dito, baka malamon ka eh. Ayan,
Ayan guys, tapos na kami dito sa Tampak Siring. We're off to buying Bali Bags made of rattan and some synthetic. So kami ay mamimili na tawaran portion. Mahal! Tara, let's go. Make sure you can finish a song. May nauto po. Oh, ha? So pag banda dito ko na sa dulo-dulo, tara na, pupuntahan pa tayo. Gusto na yung pinapalit namin, wala na yung pambili. Wala na kayong pangkain mamaya, kaming pambayad. Iubos dito, ba't ba kayo pumakasok dito? Lintik na, kaliwat kanan, tindahan. Tapos hahatakin ka pag wala silang benta. Yung iba nangahatak pag wala na silang benta. Tara, dito na kami. No more peso. Oh, naubos na po yung pinapalit namin. Hindi na kami milyonaryo, lintik. Baryanaryo na kami. May nauto dito, bumili-bili ng lintik na. Ano ba yung binili mo? Okay guys, nandito na kami sa Villa Mandi. Grabe, ang ganda dito guys. Pandiinan. So meron kang private na villa on your own. Kaya lang jahe, meron akong dalang basura. Nasa ka na? Diyan ano pala. Tala guys, pasok na tayo guys. Okay guys, ito yan. Grabe guys. Dati, pinapangarap ko lang to guys. Pero, grabe guys. Ngayon, totoo na. So guys, grabe. May sariling guys. Guys, grabe. Ngayon ko lang na-experience to guys. Wala nang sabi-sabi guys. Talon na. Ito namang sweetie na to. Hindi sinabi, may ganito pala dito. Ha? Bakit? Ano akala mo? Ang ganda, no? Grabe guys, may ganun oh. Eh, ito na. Hindi ko na to papatagalin guys. So, andito na kami sa Villa Mandi. Ito, meron kaming sariling rattan chair by the pool. Sariling pool. Time check, it's already 6:15. Golden hour na dito. Actually, patapos na yung golden hour. Lalapag ko muna yung gamit ko. Obviously, sobrang katuwaan ko. Video na lang kahit nakasuot pa yung bag. Lalapag muna natin tong bag kung kanina ko pang bit-bit. Talo na. Grabe guys, dati pangarap lang to. Guys, alam nyo guys, kahit na ako guys. Ay, ang ganda ng banyo. Nakita mo na ba yung banyo? Hindi pa, video pa rin muna. Partida yan. So magandang part dito, private lahat. From pool, meron kang direct access to the room and to the kubeta. Walang ka-class, no? Ibagay sa villa. Ayun guys, okay, look, ito yung pool. Yan yung pool, private of course. May pader, kami lang, no? Yan yung kwarto, ayun yung banyo. Actually, di pa ako natutulog, kaya kanina sa biyahe, naantok-antok na ako eh. Since ang hotel namin is in Ubud area, we chose na Ubud tour yung unahin namin for today. Ngayon, dito naman tayo sa hotel, papahinga saglit. Muna ako, tapos lalabas kami para mag-dinner.